Hello, hello. Hello guys. Good afternoon. Welcome back again. Naputol ulit kanina. Umulan eh. Ngayon okay na. Bumalik na naman kami lahat. Kami ay mag-iihaw. Oh, inihaw. Sarap. Mang inasal. Ha? Yung? Bakit Brett ganyan yung mata mo? Yung gagawin. Ayan. Pulutan.
Oo. Gusto mo magbasa? 9 minutes na. 9 minutes na. Oh, meron tayong viewers. Kaya basahin natin. Ayos na. Ano naman to? Sound bar. Nawala. Nakakulit ko rin dyan. Pwede mo rin gamitin yung cellphone mo sa tubig, di ba may dala ako? Ay, oo. Pwede rin. Magandang hapon sa ating lahat. Mega shoutout. Magsha-shoutout tayo sa mga dumalaw na sa ating... wala pa. Antay-antay lang tayo. Meron tayong isa. 1 million in the house. Okay. Antay natin. Ayan, enjoy lang kayo sa panonood. Okay. Itong swimming pool na to, private ho ito. Membro ng family ho namin ito. Kaya, lahat yan mga bata. Kasi simula nung nag-lockdown, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November lang yun, ano? O yun. Sa bahay lang sila, hindi pwedeng lumabas. Kaya, heto, binigyan namin sila ng pagkakataon. Ngayon, nakita-kita sila magpipinsan itong mga anak-anak ng mga magkakapatid. Yun. At masaya sila. Kasi kailangan din nito sa mga bata. Family bonding. Zone. Oh, kuya. Dapat sana yung malalim pa, yung parang halos lampas lang pa, isang tao. Si Kun pala, alam niyo pala yung mga ito break, brain. Mga anak mo. Hello, hello, hello. Hello. Mega shout out, Mami Remy Uganda. Hi. Hello.
For your kids are enjoying. Thank you so much. Here it's cold. Thank you so much. Enjoy watching. Stay as you can. Mega shout out. Maraming salamat sa mga nagsusuporta. Sige lang, boss. Ihaw. Chicken inasal. Mag! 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 Ikaw! Mag! Mag! Huwag mo na paypayan. Tara. Uy. Ayos. Ano po patikin yung ulo? Hindi, wag mo nang paypayan. Lagyan mo ng tubig. Lagyan mo ng tubig. Tubig. Yan. Uy. Tawagin mo yung ulo. Yung ulo. Tawagin mo patisya. Ayun dalawa. Uy. Pasaway na ako yun. Walag yan. Ayan. Gasa na yan na. Iba! Ay, iba!
Ano yung mukbang? Dito, tapakainin ko yung dalawang bata. Brad, Sam, what do you like? Nico. Nico, what do you like? Rice or spaghetti? Rice, okay. Sandali ikaw, anong gusto mo? Spaghetti or rice? Rice. Brad, dito ka. You want rice? Ha? We have 2 million in the house. Thank you so much sa pag-stay. Wait, sorry. What happened? Napindot. Sorry. Bakit? Sorry. Magkamay kayo, magkamay na lang kayo Pindot. Magkamay na lang bago Sorry. Like your Parang ito. I will get water. Hindi pwede pumunta ng pula ka. Sorry. What happened? Uy, nawala. Ay, nawala. Ano nangyari? I'm sorry, I delete. Ano nangyari? Nawala. I'm sorry. Ano nangyari? Okay, what happened? I'm sorry.